Ayun na mga kaluto, no? Umaangat na yung mantika niya. So, kailangan natin naluin. Baka dumikit sa ilalim. Ito kasi nagdidikit sa Zap kaluto. Ngayon gagawa tayo ng chicken oil. Ingredients natin: bawang, pamintang buo, laurel, anato seeds, tapos chicken skin, tsaka mantika at chicken cubes. Ayun na mga kaluto, no? Umaangat na yung mantika niya. So, kailangan natin naluin. Baka dumikit sa ilalim. Ito kasi nagdidikit sa ilalim. Ayan siya. May tubig pa yan. Saka marami pa to. Magmamantika pa yan. Tayo natin maubos lahat. Hanggang maging para siyang chicharon. So ayun na mga kaluto, medyo nagmantika na siya, pero may mamantikaan ka yan. Pag ganito na, dinadagdagan ko na siya ng mantika para mas dumami siya at para mas lumasa yung mantika na maglasang manok. Dumidikit sa ilalim mo. At bantayan talaga siya. Paglagay ko ng mantika dyan, lalagyan ko yan ng chicken cubes para lasang-lasa talaga yung manok.
Hintayin ko na lang siyang kumulo ulit hanggang bumantika. Hanggang magiging crispy, ano na yan, crispy skin. Taba ng, ano. Ngayon na lang natin. Crispy siya. Malapit na yan. Konti pa. Hindi pa siya ano, crispy. So, ayun na, ito na siya. Yan, ganyan ang hinahanap natin texture ng ano. So, iahulin ko na to dahil baka masunog, pangit yung lasa. Ano. Magkaka-crunchy yan kapag nahanginan. Diba, hindi pa nga. Baka masunog. Lalakasan natin yung apoy habang mainit na mainit yan. Yan, mainit na mainit. Mainit na mainit siya, tsaka ko siya papatayin. Tsaka ko lalagay yung aswete. Lalagay ko siya ng patayang apoy para hindi siya masunog. Tsaka ko siya haluin para magkakulay siya. Yan na. Ako ng chicken oil. Ginagamit ko to pagluto sa Java rice to.
mo siya para di masunog. Kasi maalat kapag nasunog yung ano. Swerte ng butol. Hanggang magpula siya. So ayun na guys. Ayan na ang chicken oil. Salamat.